ng mga nagbabagang balita. Autopsy report sa dalagang natagpuang patay sa Naga City. Lumalabas na ginahasa ang biktima. Ilang lugar sa Visayas at Mindanao nasa signal number 1 dahil sa banta ng bagyong Wilma. 80 instructor sa GMVCC campuses sumailalim sa Certified Education Training ng Google. Mga nagtitinda ng paputok sa Naga City People's Mall tuwing holiday season, posibleng i-relocate. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nagluluksa pa rin ang pamilya ng dalagang walang awang pinatay sa Barangay Panikwason sa Naga City. Nailibing na ang biktima at nakumpirma sa autopsy ng pulisya na ginahasa ito. Malalim ang investigasyon ng PNP nagpapatuloy pa. May ulat si John Amador. Bumuo na ng Special Investigation Task Group na tinawag na Special Investigation Task Group Museros ang PNP para sa agarang pagkakaresolba ng kaso matapos matagpo ang wala ng buhay ang isang 18 anyos nitong November 27 sa Barangay Panikwason sa lungsod ng Naga. Nailibing na ang dalaga nitong Martes at sa ngayon patuloy ang pakikipagpanayam ng kapulisan sa maaring makapagturo at magbibigay linaw pa ng kaso. Sa ngunyan sir, padagos man po rin sa tuyang investigation para malukita po si suspect. And sabi nga ninyo, may person of interest. Pero ano to sir, ito ang mga huring mga nakaulay ni Sally bago si nangyaring insidente. And yun nga sir, mamang kita kinahihiling ng mga ebidensya na makapagtutukdo as in makapagtutumbok doon mismo sa mga persons of interest. Lumabas na rin ang autopsy report ng SOCO. Positibo umanong ginahasa ang biktima. Tama naman sa ulo at leeg ang maaring ikinamatay ng 18 anyos na dalaga. Nagluwas na po sir si SOCO report and si autopsy report na positibo po talaga na ini yung biktima talagang nilugusan ini. And base po naman sa conclusion na ang kinagadan kani is itong blunt sa may tama ining payo. Igwa po siya ng tawan sa payo na and sa may liog. Igwa siya ng hemorrhage. Sa pag-iimbestiga ng pulisya, alas 9 ng gabi nitong November 26 nang huling makitang online ang Facebook account ng biktima bago pa man madiskubre ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima. Dati nang may pinapatupad na curfew hour sa lugar at sa lungsod, subalit mas panghihigpitan ito matapos ang insidente. Actually, halin na kita sir na nagpapaimbilimin kayan, ang burubanggi po, kay ba natanda CPD sa pagpapatrolya, kung saan sir pinapautog ta po yun na korpyo. Lalo po ngunyan sa Barangay Panikwason, ang sa tong Kapitan Duman, talagang pinautog yan, pinahigpit talaga yan na dapat sa curfew hours, dapat mayining mga minors dyan sa luwas ng tinampo. So sa ngunyan dahil sa pangyayaring ito, naghigpit po ang Barangay Duman. May pananagutan umano ang magulang sakaling may mga minor de edad na mahuhuli sa oras ng curfew. Sa ngayon, naghihintay pa rin ang pamilya sa magandang resulta at pag-usad ng investigasyon. John Amador, CSN. Ganap ng naging bagyo at tinawag ng Wilma ng pag-asa ang sama ng panahon na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kalakhang Bicol Region, makakaranas ng masungit na panahon hanggang sa weekend. Narito ang ulat. Wilma, ang ika-23 bagyo sa taong 2025. Mahigpit yan na binabantayan ng pag-asa kung saan taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa 45 km per hour at pagbugso naman naabot sa 55 km per hour. Kahit malayo pa sa lupa ang bagyo, nakataas na ang signal number 1 sa ilang bahagi ng Eastern Visayas at Mindanao. Sa Camarines Sur, ramdam ang malakas ngunit pabugso-bugsong hangin. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, umaabot yan ng 45 hanggang 68 km per hour na dulot ng amihan. Asahan na rin umano ang maulang weekend dahil sa shear line at bagyong Wilma. Nang dahil sa sama ng panahon at gale warning advisory ng Pag-asa, sinuspinde ng Coast Guard District Bicol ang biyahe ng anumang sasakyang pandagat. Hinikayat naman ng Land Transportation Office o LTO ang publiko na iwasan ang anumang non-essential travel dahil sa sama ng panahon. Chris Novello, CSN. Sa kaugnay na balita ay nabisuhan ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na anihin na ang mga tanim na maaari ng anihin bilang paghanda sa posibleng epekto ng bagyong Wilma. Mga makinarya sa pag-ani ng DA nakahandang ipagamit sa mga magsasaka. May ulat si Regine Buet.
Pinaalalahanan ng Department of Agriculture Bicol ang mga magsaka kaugnay sa binabantayang bagyong Wilma na posibleng makaapekto sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. Ayon sa ahensya, itinuturing ang buwan ng Disyembre at Enero bilang peak planting sa rehiyon. Subalit karamihan sa mga magsaka ay nasa unang yugto pa lamang ng pagtatanim na prone o vulnerable na mapinsala ng bagyo. Kaya naman nananawagan ang ahensya sa mga magsaka na anihin ang mga maaring anihin upang maiwasan ng mas malawak na pinsala at pagkalugi. Pa-peak pa lang kita sa planting, so iniman po mga parauman, natawa naman po earlier pa ng GIA na siyempre for how many years na experience na tinatamaan kita, natatawa na naman silang advisory. Kaya si pagtao kaning we are trying all our best in partnership with the local government, coordination with local government units, na si timing katong pagtao kang sa tuyang mga banhi, fertilizer support, na magabay sinda na medyo makaiwas kita sa mga arong kaning panahon. Maaari ring lumapit ang mga magsaka sa DA o sa kanilang lokal na pamahalaan upang makahiram ng mga makinarya para sa mas mabilis na pag-harvest lalo na sa mga low-lying at vulnerable na lugar. Actually kami napaluwas naman ng advisory. Magdulok lang po sa local government units. Ang LGU, like we experienced in the past ining U1, sina Kaagi, nakul po sa muya nag-contact, although siyempre limited si reach, pero may mga natabangan po kita, mga na-save na mga palay na supposedly naging damage na sana. So na-save pa po yan sa abot kang makakaya. So reminder sa mga parauma, magdulok sa LGU, pwede man pong mag-anuman sa muya, so mga harani digdi na magsabi sa muya, para po matawanan tulos ng asistensya kung sa mga early harvest, makapag-harvest kita. And then right after again, kita recover sa mga areas na possible to be affected. But we're praying, we're hoping really na maray effect ang magiging maabot na bagyo. Tiniyak naman ng Department of Agriculture na nakahanda ang kanilang mga seedling at iba pang kagamitan para sa agarang replanting sakaling maapektuhan ang mga tanim ng binabantayang sama ng panahon. Layo nito na mabilis na makabawi ang mga magsaka pagkalipas ng bagyo at maipagpatuloy ang produksyon sa rehiyon. Regine Boy, CSN. Dalawang magkahiwalay na sunog ang naitala sa bayan ng Minalaba, Camarines Sur. Ang isa iniimbestigahan dahil sa sadya umanong panununog. May ulat si John Amador. Dalawang magkahiwalay na sunog ang naitala kahapon December 3 sa bayan ng Minalabak na nirespondihan ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection. Ayon sa otoridad, isa sa insidente ay naitala sa Barangay Hubo habang ang isa naman ay naitala sa Sitio Dike, Minalabak. Last December 3, may dalawang sunog na record si Bureau of Fire Minalabak sa area ng Minalabak, wherein yung isang bahay sa Hubo, Minalabak, nasunog ng bandang mga madaling araw, mga 1 o'clock ng madaling araw. At yung isa naman, kagabi, before magpalit ng December 3, 11 o'clock, doon naman sa may bandang San Juan, San Lorenzo, Minalabak, isang bahay din ang nagkasunog. Isa sa bahay na nasunog ang di umano sadyang sinunog, kaya ang suspect ay kakasuhan ng arson ng mismong kapatid nito na nagpatira sa bahay. Yung isa, as per said ng testigo, merong perpetrator na nagsunog daw noon. Pero as to yung tao naman ay nasa PNP, nagawa ng paraan para ma-inquest siya, para masampa ng kaso. Kasi possible na assumption ay mga testigo nakakita sa kanya. Yung sa kapatid niya, doon kay Gaspar, yung isang kapatid niya, wala siyang bahay, pinatuloy nung kapatid. Hindi ko alam kung anong rason, sinunog yung bahay ng kapatid niya. May nakakita kasi mga testigo yung kapitbahay nila. Kaya lang mga katabi niyang bahay, parang natatakot na rin. Baka kasi daw yung bahay nila yung sunogin next time. Lumang electrical wiring naman ang tinitingnang sanhi ng sunog sa isa pang barangay. Wala din umanong naitalang nasaktan o namatay sa insidente. Yung sunog, anytime pwedeng mangyari. Kaya reminder ng Bureau of Fire, magi tayong vigilant sa mga kapitbahay natin. If in case may nakita tayo na sunog, huwag natin ipaalam agad sa ibang tao. Imbes, ipaalam natin sa Bureau of Fire, sa barangay, na tawagan kami. Kasi kuminsan, bago namin nalalaman, sa iba muna sa social media. Kuminsan guys, yung mga lumang Christmas light natin na di naman natin, sabi natin na di naman sa ICC marking ng DTI. Kuminsan yung mga ibang kababayan natin gumagamit ng mga indoor na Christmas lights sa outdoor. Pero hindi sila design dun eh.
Dapat pag outdoor, iba yung design ng electrical noon. I-check din umano ng regular ang mga wiring sa mismong bahay at palitan ng mga luma at defective na para mabawasan ang mga sunog na naitatala. Jan Amador, CSN. Higit sa 20 milyong halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa 3 tulak umano ng iligal na droga sa Camarines Norte. Isa pang tulak ng droga sa Naga City arestado rin matapos makuha na ng higit sa 50,000 na halaga ng droga. Nagbabalik si John Amador. 3 high-value individual sa pagtutulak ng droga ang nasawata at naaresto ng mga operatiba sa isang matagumpay na bypass operation. Pasado alas 6 ng gabi sa kahabaan ng Vincents Avenue dahil Camarines Norte, hindi na nakapalagpa ang mga sospek sa ikinasang operasyon ng pinagsanib pwersa ng Police Provincial Drug Enforcement Unit at Dait Municipal Police Station katuwang ang PDEA Regional Office 5. Nakumpiska mula sa mga sospek ang tinatayang 3 kilo ng hinihinalang shabu na may halagang aabot sa 20,400,000 pesos. Nakuha din ang 669 na piraso ng peking 1,000 peso bill na budal money at mark money na ginamit sa operasyon. Samantala sa Naga City mas ring pinaigting ang kampanya kontra droga nang masakote ng mga pulis ang isang 43 anyos na sospek na taga-barangay Kalawag Naga City matapos makipagtransaksyon sa isang pulis at mabilhan ng 5 grabo ng hinihinalang shabu. Kaya kahapon, after namin siguro less than a month sa patuloy namin pag-surveillance dito sa subject, ito po ay nahuli namin o na-operate namin through bypass operation dito sa Barangay Balatas, Naga City kahapon. So ito pong subject namin, siya po mismo ang nagdi-deliver. Siya po mismo ang nagdi-deliver ng illegal drugs. So nakatransaksyon niya yung ating operatiba kasama yung confidential informant. Doon sa may tabi ng temple, yung sa Indian Temple. Ayon pa kay Captain Riquillas, nang makausap nila ang sospek, galing umano sa katabing bayan ng Naga pinagkukunan nito na ipinapasok naman sa lungsod. Dati na ring nahuli ang sospek sa parehong kaso at nakulong na rin sa iba pang kaso. Base po sa pagtatanong natin, ito pong kanyang ibinebenta ay galing sa nearest municipality nitong ating city, na kung saan sabi niya ito ay galing sa Pili Tamsur. So ito po ay medyo malaki na rin ang kanyang ibinibenta kasi bulto-bulto na yung idinideliver niya. So far sir, yung nakuha natin sa kanya kasama na yung bypass items ay more or less 8 grams. So nagkakahalaga na po ito ng 54,000 mahigit. Patuloy umano ang mas pang pinaigting na operasyon para masawata ang mga nagpapakalat sa lungsod ng illegal na droga. Hindi rin po kami titigil. Pag hindi po sila tumigil sa kanilang ginagawa na kung saan ay illegal, kami po hindi rin po kami titigil. Sabi ko nga po, kagabi may na-operate kami kahapon. So ngayon meron naman po kaming minamanmanan, meron din na naman kaming sinosurveillance na isa din pong nagbebenta ng illegal na droga dito sa aming area of responsibility. Kakaharapin ng mga sospek ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, CSN. Sumailalim ang nasa 80 instructor mula sa Governor Mariano Villafuerte Community College campuses at Rinconada State College training para sa Google Certified Educator. Kahalagahan ng bagong kaalaman sa digital integration sa edukasyon. Natalakay sa aktibidad. Narito ang ulat. Instructor sa kursong automotive sa Rinconada State College o ang dating Baao Community College si Edwin Briñas. More on actual and theory ang itinuturo niyang kurso, kaya kung minsan hinahaluan niya ito ng digital and information communication tools lalo na sa artificial intelligence para mas maintindihan ng kanyang mga estudyante ang kanyang itinuturo. Sometimes tinatry ko, nagbabrowse na ako niya para at least ma-adapt natin yung bagong technology. Then para at least mamadali rin sa part namin.
Si Edwin, isa lang sa 18 instructors mula sa Governor Mariano Villafuerte Community College campuses mula sa Libmanan, Tinambak, Siruma at Garchitorena na lumahok sa training para sa Google Certified Educator Level 1 and 2. Pinangunahan ng aktibidad ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, katuwang ang Google Philippines. Sa naturang aktibidad, natalakay ang kahalaga ng bagong kaalaman sa digital integration sa edukasyon tulad ng paggamit ng Google Tools para sa mas komprehensibong learning outcome. Ayon kay Adrian Cruz ng Google for Education Philippines, inilarawan nito na patuloy ang pag-evolve ng teknolohiya kaya mahalaga para sa isang guro na equip at digital literate sa paggamit ng mga teknolohiya magagamit rin ng kanyang mga mag-aaral hindi lang sa loob ng 4 na sulok ng silid-aralan maging sa tatahakin nitong karera. Kailangan daw itong paghandaan hindi lang ng mga mag-aaral maging ng mga guro lalo't kailangan nilang makasabay sa mabilis na pagbabago sa paggamit ng teknolohiya. The role of the teachers are still crucial. They're not going to be replaced by AI because the teachers are the heart when it comes to teaching the students. The tech tools are just supplementary. Pero ang teachers pa rin na magdadrive para sa learning ng mga bata. So, let's always think of it that these tools will be supplementary. The more we know things, the more we know these tools, how to be used in teaching, the more that we could tap into the potential of the students. Matatandaan na inilunsad ng DepEd nito lang buwan ng Oktubre ang Project Sinag sa Camarines Sur, katuwang ang Google na layong palakasin pa ang technology integration sa edukasyon. Pinuri rin ng Google Philippines ang probinsya at si Governor El Rey Villafuerte dahil sa bisyon nito sa digital infrastructure at mahalagang papel nito sa sektor ng edukasyon. And we're happy that Governor is hosting this here in Camsur. We're able to train the Camsur teachers to be able to successfully pass the L1 and L2 exams. We're happy that right now, especially the province of Camsur, they're really open already to these kinds of programs to be able to support their teachers in Camsur. So kami naman, we're also supportive of this. I am grateful na meron Google certificate po yung mga teacher like us para ma-develop namin and magamit namin to teach the students. Especially yung mga students namin is from community. Maganda, sobra. At least kami marami kayong matutunan dahil sa programa ng Capitol ng Google I think marami kayong matututunan dito na may share din namin sa mga ibang tao. Magpapatuloy ang 2-day Google for Education Certification Training hanggang bukas December 5 sa Digital Transformation Center, Cadlan-Pili, Camarines Sur. Nick De La Cruz, CSN. Isang grass fire ang sumiklab sa bahagi ng Lamba sa Legazpi City gabi nitong December 3. Agad niyang nirespondihan ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection mula sa Legazpi, Daraga, Maging Fire Volunteers. So, bombero, may sulo kaya dyan Wala namang naiulot na nasaktan sa insidente. Inaalam pa kung gaano kalawak ang pinsala ng sunog, maging ang sanhi nito. Posibleng hindi na sa Riverside ng Naga City People's Mall papapwestuhin ang mga magtitinda ng paputok ngayong holiday season. Mas mahigpit na safety measures ipapatupad ng mga otoridad. May ulat si Darlene Lastulio. Sa gitna ng pinaigting na kampanya para sa kaligtasan ngayong papalapit na Kapaskuhan, nakatakdang magsagawa ng committee hearing sa Naga City People's Mall o NCPM para talakayin ang panukalang ordinansa hinggil sa posibleng relokasyon ng mga paputok vendors na kasalukuyang nakapwesto sa may Riverside area ng lungsod. Ayon sa pamunuan ng public market, wala pang nagtitindang paputok sa ngayon at target umano ng lungsod na payagang magsimula ang bentahan simula December 23 at noong nakaraang taon, umabot sa 35 vendors ang nagbenta ng paputok at inaasahang kagaya rin nito ang bilang ngayong taon dahil may kanya-kanya silang organisasyon. Yung kaso last year, 35 ang nakapresto dyan. Napuon yan na location the 23, 24, 25, tapos 29, 30, 31. Yan yung sa naman ang location na area. Suggestion na i-relocate sa ibang lugar. Yan man lang si
Ulayin pa sa akin kung na-approvean ko itong request na i-relocate. Doon sa may lagsa itong Garmas-Bilong lugar. Ang lugar kayo mo niyan, PO. PO ng Maray. Sa doon, may risk na sa sentro. Pag itong i-locate dyan sa itong may talaga ma-apekto, if ever may mangyari, ang trigger ba daw, dikit lang na ko yan, talagang pag-iilinin mo yan, na i-relocate sa mas maray, mas naiwas na lugar. Kaya lang, kaya may committee hearing, may ordinansa kaya na declaring si Pangakitan Rivers as beneficiary. Giit ni Pabines, ang panukalang relokasyon ay bahagi ng mas mahigpit na hakbang para matiyak ang kaligtasan hindi lamang ng vendors kundi pati ng mga mamimili at nakapaligid na establishmento. Sa pagtatapos ng taon, kung kailan mas tumataas ang benta at paggamit ng paputok, layo ng pamunuan ng NCPM na tiyaking ligtas, maayos at organisado ang operasyon ng vendors. Samantala, malalaman sa naturang hearing kung mananatili ba sa kasalukuyang lugar o lilipat sa mas ligtas na lugar ang mga nagtitinda. Darlene Lastrulio, CSN. Ika nga, education is the greatest equalizer. Kaya naman laking pasalamat ng mga person deprived of liberty sa Camarines Sur Provincial Jail and Penal Farm na nakakapag-aral sa ilalim ng Alternative Learning System o ALS. May ulat si Jem Garcia. Grade 4 lamang ang natapos ni Crispin na 7 taon nang nakapiit sa Camarines Sur Provincial Jail and Penal Farm. Kahit matagal ng panahong huminto sa pag-aaral at nakapiit sa pasilidad, ay pangarap pa rin niyang makapagtapos. Kaya nang malaman niyang maaaring mag-aral hanggang senior high school habang nasa loob ng provincial jail, ay ginamit niya itong oportunidad upang makapagtapos ng pag-aaral. Dito na po ako nakapag-graduate ng elementary. Tsaka pang-2 na po ito high school. Sana makapag-graduate din po ng high school para paglabas ko, malaking bagay din po na makatulong sa akin sa pamilya. Tulad ni Crispin, nais ring makapagtapos at makahanap ng trabaho ni Cindy oras na makalabas sa pasilidad. Bilang isang estudyante po ng ALS dito sa loob ng jail, maganda po sa nakakatabang mo po, arog sa muna, di man nakatapos sa pag-eskwela sa labas, nakakatabang man po sa mota. Dawayaan po kami sa laog na nadadagdagan man po girare ang kaalaman mi na makatabang man pag labas mi na makahanap man kami ng magandang trabaho. Ilan lamang sina alias Crispin at Cindy sa higit 80 persons deprived of liberty o PDL sa Camarines Sur Provincial Jail and Penal Farm ang nakakapag-aral sa ilalim ng Alternative Learning System o ALS, kung saan natuturuan ang mga namamalaging PDL mula elementary basic education hanggang senior high school program. Ang mga program na or subject na itinuturo dito from elementary, junior high school, and we have recently the senior high school, which is we have LS1 covered yan ng English and Filipino. We have the LS2, yan po ay science. Kumbaga yung LS, ang ibig sabihin pala niyan ay learning strand. Yung learning strand na makukuha mo, yung LS1, again, English and Filipino. LS2 is science, and LS3, mathematics, and LS4, life and career skills. Then LS5, yung self and society. LS6 is digital citizenship o digital literacy. Nakapagtala na rin ng 10 batch ng ALS graduate ang Camarines Sur Provincial Jail and Penal Farm at sa katunayan ay humigit kumulang na sa 300 ang nakapagtapos ng kanilang pag-aaral rito. Isa rin sa benepisyo ng ALS educational program sa mga PDL ay nababawasan nito ang araw ng pamamalagi nila rito dahil sa Good Conduct Time Allowance o GCTA. Pag pumasok ka ng ALS at nakapasa ka, isa yung sa requirements na madadagdagan ang iyong good conduct time allowance sa pag-eskwela. Na sa halip na 30 days lang ang ini-stay mo sa 1 month, madadagdagan po siya ng 15 days, di magiging 45 days. No? Then another 20 days sa regular na binibigay namin good conduct time allowance kung ang mga PDL ay mababait at walang nababalgang rules and regulation. Napakalaki pong tulong. Isa ang ALS educational program upang maging hakbang ng pagbabago ng mga persons deprived of liberty na ipinapatupad ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur upang magkaroon ng pag-asa, maitama nila ang kanilang mga pagkakamali at magpatuloy sa buhay. Jem Garcia,
CSN. Personal na ipinaabot ng mga residente sa island barangays ng Karamoan kay Governor El Rey Villafuerte ang kanilang mga hinaing tulad ng maayos na daanan. Gobernador nangakong tutugunan ang hinaing ng mga residente. May ulat si Eli Balbin. Patuloy na nararanasan ng mga residente ng Barangay Gugon, Daraga at Uring sa Lahoy Island sa bayan ng Karamoan, Camarines Sur ang hirap sa paglalakbay dahil sa kawalan ng maayos na kalsada na nagdurugtong sa 3 barangay sa isla. Sa kasalukuyan, tanging bangkang dimotor lamang ang pangunahing paraan ng transportasyon papunta at palabas ng naturang barangay. Nagiging doble ang panganib tuwing masama ang panahon, lalo na sa mga estudyante at mga manggagawa na kailangang bumiyahe araw-araw. Bukod sa kapahamakan, nagdudulot rin ito ng hadlang sa paghatid ng serbisyong pangkalusugan, kalakalan at iba pang pangangailangan ng mga residente kapag may emergency. Kadalasan, natatagalan ang pagresponde dahil tanging bangka lang ang maaaring gamitin. Sa pagbisita ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte sa isla, binigyan diin ito na dapat mabigyan ng tamang hanap buhay ang mga taga-Lahoy Island upang umangat ang kanilang kabuhayan. Isa sa mga tinitignang programa ng pamahalang pandalawigan ng Kamsur ay ang agrikultura bilang isa sa maaaring mapagkunan ng kita ng mga residente. Bukod dito, tiniyak ng gobernador na mapapagawa ng konkretong daan ang mga residente upang magkaroon ng mas mabilis na akses ang mga tao papunta sa paaralan, pamilihan at serbisyong pangkalusugan. Transportation, sabi ko, magagawa tayo ng yung mga itong daanan ng motor man lang para mas maging accessible sa tao, mapagaan ng buhay. So yan mga measures natin na bibigyan. Ito, makita mo mga 1.5 meters yan. So gagawin natin papuntang Uring at hopefully buong island magawa in the next 3 years. Ikinatuwa naman ng mga taga-Lahoy Island ang pahayag ni Governor El Rey Villafuerte na isama sa prioridad ang pagpapagawa ng kalsada na magkokonekta sa Barangay Gugon, Daraga at Uring. Ayon sa mga residente, malaking ginhawa ito sa kanilang hanap buhay, edukasyon at pang-araw-araw na pamumuhay. Mahirap po sir kasi putik po yung daanan po. Kung sakali pong mapakalsada, malaking tulong po yun kasi makakadana po yung motor. Mga estudyante hindi na po maputikan, hindi na po dadaan ng dagat kasi may kalsada na po. Malaking bagay po yun sa mga estudyante. Malaking tulong ito dito sa amin dahil unang-una yung maglalakad ka dito, hindi ka na mapuputikan. Pangalawa, pwede ka magamit ng mga motorcycle. Kaya medyo pabor na pabor yan dito sa taga-isla sa amin. Eli Balbin, CSN. Nagpapatuloy ang special recruitment activity ng Kamsur Peso at ng isang manpower agency. Mga trabaho sa mga bansang Kuwait at Saudi Arabia tulad ng domestic, skilled worker jobs, alok sa aktibidad. May ulat si Darlene Lastulio. Sa patuloy na pagsisikap ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte na may bigyan ng mas maraming oportunidad ang mga naghahanap ng trabaho. Hindi pinalampas na ilang aplikante mula sa iba't ibang bayan ng special recruitment activity ng Clyde International Manpower Co. katuwang ang Kamsur Peso. Layunin itong magatid ng legit at ligtas na overseas at local job opportunities nang hindi na kinakailangan bumiyahe pa sa malalayong lugar o maloko ng illegal recruiters. Ayon kay Henrik Alain Novion, Recruitment Coordinator ng Clyde International Manpower Co., alok sa special recruitment activity ang mga trabaho sa mga bansang Saudi Arabia at Kuwait tulad ng waitress, domestic jobs, skilled customer service at marami pang iba. Meron nag-attendance ng dalawa, isang skilled, isang domestic helper po. Pero marami talaga nag-i-inquire tsaka nag-a-apply online. Yun naman po yung advantage pag sa online, pwede na sila direkta mag-apply. Po kaming admin, nag-manage ng online inquiries or applicants. Like for example, may nag-inquire doon at bibigyan siya ng registration form para makapag-register doon. At kung qualified siya dun sa position na gusto niya, tatawagan siya namin via WhatsApp or Messenger and then i-online interview po siya.
Dagdag pa niya, hindi lamang taga-Pili ang dumadagsa kundi halos buong Camarines Sur at bukas sila sa sinumang nais mag-apply. Isa sa mga aplikante si Hanilyn Villegas mula sa Tinambak na nag-apply bilang ticket seller sa Kuwait. Ayon sa kanya, naging maayos at mabilis ang proseso ng recruitment sa tulong ng Kamsur Peso. Hindi naman po ma'am, and hindi naman siya hassle, and maayos naman yung pakikitungo nila sa mga client or unemployed yung naghahanap ng works, and okay naman. Sa ngayon, medical requirements na lamang umano ang kanyang kailangang kumpletuhin para tumuloy sa aplikasyon. Ayon sa Kamsur Peso, malaki ang advantage ng kahalintulad na recruitment activity ng mga manpower agencies na direktang nakikipagtulungan sa mga peso offices dahil nakakatiyak na lehitimo at ligtas ang ina-apply ang trabaho ng isang job seeker. Malaki rin ang natitipid nito sa mga Camarinenseng naghahanap ng trabaho dahil hindi na kailangan lumuwas ng Maynila para lang makapaghanap ng trabaho lokal man o abroad. Ayon kay Rodresio Turalio, Kamsur Peso Manager, avoid itong mga illegal recruiters. So kumbaga, these are legit companies na nai-invite ta. And of course, syempre gusto taman maasigurar na itong tinataotang trabaho, maray, as in syempre asigurar ang itong mga aplikante na safe. And of course, itong day na sindama duman pa sa harayong lugar para lang mga pag-apply ng trabaho. Sa tulong ng Peso at mga lehitimong recruitment partners, ng mas ligtas, mas mabilis at mas maaasahang daan tungo sa mas magandang kinabukasan para sa bawat pamilya. Thank you po sa Family Villaferte, sa Clyde International Manpower ko, sa oportunidad na dahil na po kami kay Puan Magrayo. Thank you po na maray. Salamat po. Doreen Lastrulio, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.